Banwa. Bulpin kag bulpin. Tangan sa ganda ng tao. Thank you. Thank you. Ito, mana. Ako rin.
Iba rin ang kaya nauubos sa mga turista sa Manila ay kahit mga katulad mo. Ang gulo nangyari ito? Andre, kami ka, Andre, ha? Kung dalawang ko na ito, binukutan yung turista. Ayun, hey, did you want it, right? Yes, that's my wallet. It's my officer, that's my wallet. Dali nyo, ikulong nyo. Walang pampiyansa. Hindi mo kami sabihin. Mabibili yung halo natin. Dumating yung mga buwado sa dito. Ano pa alam mo? Kasi, ang kaya sa kita, nilibay kita, mga sanaling matutunahan mo natin.
Sabi ikaw,
Natulog ka na. Ano ba kayo? Hindi ka rin pakasal. Kailangan ko. Pero hindi ko na siya hospital. Ako na rin ko sila. Wala yung tawa ko na. Gusto ko lang pera. Ma? Sabi na rin. Napupunta ako. Tama na. Dapat ka lang bigyan. Ano pa na kuya? Ang dapat sa'yo. Sa PGA. Baka libre. Gusto na mo siya. Kailangan talaga matulog siya. Pero hindi ko yung bumabalik na lang yung direksyon niya. Miss, excuse me. Ano pa mo naka-salat yung gabi? Kasi ako zero. Kasi mas nagkabot. Kasi hinihintay niya ako. Dala ko ng hospital. Hindi pa rin. Ano no? Pagkatagal mo. Ang gaya, binuha nila sa may dito pa. Ay, Huwag ka magkatalit. Ikaw ka na. Sinabi na kita ng apoy ko patalit. O yung walik mo. Anong bawang? hindi. Hindi na. Hindi mo nagagalit. Ay, baka. Kasi pagkalit ko, kaya sa tao. Mga maliit tao ang napasipos ko. Inisip ako sa paraan. Parang sasalamatan. Hindi mabilis na bayaran yung kwarto. Bakit pinasok ka rin kasi? Papatayin mo. Ang nagpas. Konting puhunan. Sabay. Hindi dapat magduda ang mga kamag-anak. Mas magandang tingnan. Kung malalagutan siya, may nakasilasa ng mga isasayos sa isang ospital. Kung pagaling siya ng mga doktor. Lasunin ulit. Kailangan yung makatulad ng mga bata. Sabi nga ng ito yung nakakatalit mo. Bumalik si Lolo. Gusto mga batang naalagaan. Marami ang lamang sa itahan. Nasa ka po. Huwag ka magagalit. Alipigin mo sa iyo isang yun. Kanino ba yun? Napit ko lang sa sama. Kaya ang magagawa ko. Doon ko rin i-resport sa mga batang naalagaan. Pangalat at gusto ng kotse. Pag-uukot. Ano ka ba? Oo. Self-influence ako eh. Ano nga ang pangalan mo eh? Ako na. Grabe yan. Oo. Bagay na kayo yung na nakapamala. Kasi ba sa ayun kasi sa nangyari sa Lord. Kailangan yung hindi na pangalaga. Magkakala ko na kayo sa buhay na kaisipan. Napapasalamat sa video mo oras sa loob. Paglalan na kayo. Alam mo ngayon, hindi ko babae ko. Naawa ko sa kanya. Kung bakit ba parang may pinitulang sa akin na kasi magkakalagay ka na. Kailangan nila mo ang support. Ang isa malupit sa kanila ang ikinig.
Wala na kayo mapupunta mo. Sabi ko kayo. Pero nasa ito. At di makilala. Pag hindi na naman nila isang din na marunong matapos sa Diyos at hindi nagpataklo sa kalibot niya kanilang mag-ama. Maaaring ako tulong na pag-isip na lang. At hindi siya nakapupulpa yung pagsisimulan ninyo. Pero hanggang nabubuhay ako hindi. Hindi ko ako kung kayamanan ng kailan niya. Sino may sabi sa'yo? Ngunit, patay ka na. Bakit hindi ka sa lupa ang mga katawan mo? Dahil ka rin para ng mga kaibigan mo at ang mga dyan. At yan ang katulad ko sa'yo. Papatayin kita. Kung hindi, at walang makakaalam. Pero dito tayo sabay, kung susundin mo ang dalawang bagay na hihingin sa'yo. Isa, pakasalan mo ako. Dalawa, pinirma ka ng mga dokumento magsasabi ng lahat ng mga kayamanan ng pangalan ko. Gawin mo yan. At kung kahit ka hindi. May gimbang ka rin ba ito saya? Hindi ba ang papa mo? Hindi ba ang papa mo? Ha? Isa na? Di ba? Baka may nabutit ka naman kamalasan. Mabili ko na naman ako. Yung mga ako, huwag mo ako pinipilaw ano. Sabi mo, sorry, dahil sa akin.
Nasaktan ka tuloy ng grupo ni Gilbert. Ano mo ako sa ito? Ano ba yun? At saka humingi na pala ako ng dispensa dun sa balik. Akala ko hindi man ako paprotekahan sa kanila. Ma! Pwede ba makapituloy? Nagsisisi ko na kasi. Sino ka ba na figure si Papa? Sige, pasok. Pwede ikaw din palapit? Mga bata, sige ba? Mahal-mahal ko yan. Tapos ako pwede kumanta. Sumikat. At napakaraming pera. Ayun. Lumaki ang mundo. Kaya, hindi ko. Sama naman. Alam mo, napakaraming babae. Mga nagbibigay sa akin. Nakakawala ka. Di ba? Kauubutan bilang ito sa ano? Di ba? Kauubutan bilang ito. Tumakas ako kay Gilbert kasi dahil sigurado papanayin na ako. Eh, wala pa rin ito kapag tatapuan. Kaya kung hindi sana palabisan sa inyo, dito muna ako pwede. May mo, yarma pa ng kotse na ako ang ano oras sila tayo mga mulate? Wala sila tayo base ng pagkaon. Tapos para sa mga alam ko ang pagka, kung hapos ito, ang nasa. Ay, gani? Kung masisarap po kayo sa mga Hindi nila alam kung Ito. Ara, solo siya. Kadi, siya si Ben, kaibigan ko. Tinawagan ko sa para sumunod sa akin dito. Meron akong gusto malaman sa kanya. BLB. Sige, pasok. So, tapos ko na rin. Tingin yan. At ngayon, kausap niyo si Mulit. Kapag titilawagan ko, kailangan mo ang gagawin ko. Tapos sakali ako kung sige kita mo yun, ay bigay sa'yo lahat ng kailangan mo. Ito ka tayo. Ano? Palo ko po na isang bakul sa paano. Iiwan ko sa inyo. Andiyan sa labas. Hindi na ako magtatagal. Salamat. Mag-ingat ka sana. Ben, salamat na makapabayad ang iyong pagod sa bibayang araw. Salamat. Ikaw na ang tawag ulit. Ikaw na ang lang tayo makita siya.
Sabi ko nandito na si nanay. Kanina pa. Kaya sabi ko sa'yo, sulubit. Sabi mo, mamaya ka. Dito lang Nawala ka yung ang nawala na ko. Tama na. Tuman tama. Wag pa lang mabakwan ko pag dito ka naman. Ano? Ano umigil? Kasi papa mo yan. Wala ko din siya kasi nakawin mo. Kahit anong kailangan mo, ibibigay sa'yo. Yun ang dulo. At pinakatiwala niya. Nakakita ko sa kamay ko. Salamat. Hindi ko kinalata. Hindi ko kinalata. Ano inasa? Ang lamok. Ang isang lahit, kami utang na dito. Kaya lang kami sa talong. Alam ko naman kayo nakakakap na pinabigyan ng tayo sa mga lugar nito. Ang nagilangan ako. Yung pagkakas kagabi, dahil sa akin yun. Kasi may mga tao gusto na kayo ako eh. Sa madaling salita, nadami ko kayo na nakikita ako. Siguro na tama ko sa ninyo. Hindi ko lang mapagawin ng pera. Kapag wala pa. Ayoko naman dahil sa akin na mapalinatan ang buhay ninyo. Kaya hindi ko kayo ipigilan kung gusto niyo akong iwan dito. Ako na lang magpatago kasi kaya ako naman to eh. Ayoko pa rin tingnan. Sasamahan ko siya. Isama na lang ako sa kanya. Yung mga tao ng salita. Wala sa kanila, tama ba yun?
alam mo, lahat ng tao dumadaan sa kung ano rin po sa buhay. Kadalasan dahil po sakit, sakit, at nakakalimutan pa. Diba? Ang tao, marunong ng balat at lumaban kahit na may problema. Tulad mo ngayon, nag-iisip ka tungkol sa isip mo. Ang gusto ko, huwag ka panatalo. Tumatalo ni pagkakaroon ng problema mo. Ayaw mo yan. Tanda, magtatanda ko pag nakasmile na. Yeah, we're doing it. Yeah, Kapag kasi, ano, ito, sino? Sino yan? Ano ang gusto mo? Ito lang naman. Hindi ka makuha. Isipin mo lang sana para magbubuwas sa mga isipan na yung pag-ibig. Nakaw. O hindi ba kayo Eh, ulitin sa natin. Yung mga tao na pagkakas na. Una-una ka. Sambo. Sambo, kailangan mo para makakit. Pinatilis na pag-aaral. Alam mo, pinuwasan ka. Pinuwasan ka araw. Araw ba yan? Araw ba pinuli? Yung nanay na mga tao. Kasaan? Inulo ka. Paano? Yan ko. Anak. Kapulad mo kita. Kapulad mo. Para may mundo mo sa tao. Tulungan mo na yan. Walang turugaan. Dapat niyo. Siguro mga naniniwala ka sa buhay. Pero mabasa ka din. Hindi ka makakapahit ng lakas ng pareho mo. Para lang yung lahat ng lagoy. May natuon. Para masamantala ang ibang tao. Kasi ba,
Sabi ko, sugatin ko na. Bigyan ko. Yung tagal-tagal mo. Tong sa Marites. Nakipagal ka sa mga bata. Nakipang ano ko na. Pinuyot ko na. Yari. Sabi natin din din, no? Baka kumain, magbukas mo lang ng kamay. At humingi ng pasasalamat sa taas. Oo, banso. Sulat mo ka. Sino to? Mali, nila dito kayo ko na. Ako naman ako na rin. Ano ka man? Anong binamakan mo? Binamakan mo? Ano ka ito? Wala? Kata ikaw? Ito mo? Tulog ko, bitanin. Diyan mo pakinggan. Marcel! Tawagan mo ito sa What's up na? Meron kaya nila po na ako. Ano na? Okay na, binuto niya ako. Oh, ibalik ka. Ikaw. Alam mo yung tinawag. Oo na. Ito, ito, ito.
lagi. Salamat po sa pamumuhay mo. Ha? Bigyan mo ano yun. Ano ka sa talin na may klase na pabas? Kasi na ako, mga pambata. Huwag niyo pigilan ang hanap kay Nick. Naiyak ko. Okay. Anak. Ito po siya. Ayos na sana na kung ikaw pumalpak yung ulit. Pero, kailangan mo wala siya. Kuya, Erika, tinutupong na naman eh. Ano? Asan? Ano na ito sa itaan? Bilis! Ayun o. Biga! Kanina ko siya niliwak ang humingi. Dali na kaya siya sa bayan. Ang init niyang taas ng nagdala. Ano ba kaya? Wala naman ako maintindihan. Para sa bitan! Wala ay tigwan! Oo. Alinera, kayo na ko bahala sa kanila. Ako hindi ha? Kailangan may nag-aalaga at sumusubaybay sa kanyang kalusugan. Kung maaari sana, ilagi siya sa loob ng salita. Malimit na lugar. Malabo yata yun. Sana makatulong ako kay Ika, Martin. Tsaka sa mga bata. Gusto ko silang matulungan. Paano naman mangyayari? Pareho tayong tagutom. Kadib, kailangan ako sa bayan sandali may kakausapin ako kay Ika. Sino ka nabigat ang bayan? Eh, basta. Teka mo na! Hindi ba ano na yan? Uy! Uy! Salitang selos na yan, ha? Anong selos-selos? Hindi pwede sa akin yung selos-selos. Maaliwala sa mukha ni Bigla. Pangawin ko, na! Ano sino mo? Nakita ko na. Umiibig na naman dito! Ibig naman dito! Ano ka pa sa live niya? Hindi ka pa sa live? Now tell me, Ay, kita ano mo ba wala talaga ka mo? po. What do you want? Sit down, sit down. Wala naman po sa Hindi, ito may istorya ng Lahat ng kikitain ng concert, ito pa rin natin treat your best. ito sa banyan Pati na tuition mo. si At saka alam mo naman ang Diba? Diyos, pag nagbalik ng pera, di ba Baka sila charity, sa 10 times, Kasi nung 100 Diba, fold, okay, tama okay. ba?
Yan, hindi mo kilo yan. Lalo, Labing na. marunong din sa Dinas yan. Pero- Ito ang importante. At balik mo sa tama ko, ano ko. Hindi. Malmusan na. Sino man? Ano sir? Kasi nag-aaral ulit yan eh. Nagpapustahan sa akin at buhay pa daw yan. Hindi importante yun. Dito ang importante. Simulit daw, magko-concert. Aba, manunod ako yan. Tama ka. Pagsilosan pa ako noon. Yawa na yun. Wala na yun, di ba? Nakilala ka pa kaya? Ako hindi makikilala. Pag nakita ko yun, magmamakaawa sa harapan ko yun. Doon, para bumalik na ako sa kanya. Pero wala akong makinig. Ano naman ang masama kung mahal mo at mahal ka rin? Napisip ko na ako ah. Di ba sinabi ko sa'yo, ayaw ka ng babaeng mayaman, malaki ulo. At sinabi ko rin sa'yo, pag sinabi ko yun ah, Ayaw niya talaga. Bakit kakanta na pa panoorin yan? meron naman kami kaya sa mga alis. Masyado ko naman yung tapalang bakit mo ka? Ako naman ako. I live better, spending better days together. So cheers to a better life. Malaki pala isipan ang pangyayari ito. Isang napakalaking issue para sa aming mga alagad ng batas at talagista. Ang pagsikot mo rito ng buhay. Mahabang kwento mo kapitan, pero gusto ko lang sana sabihin sa inyo ang tunay na sinadya ko dito. Gusto kong humingi ng proteksyon. Huwag ko yung context sa mga darating na araw. At sa madaling salita ko, ilalapag ko na sa publiko ang itong buhay pa ako. Meron din mga taong gusto kong makitang patay eh. Oo. Miss Malik, maaari mo na ipagpatuloy ang gagawin mo sa loob. At ipanatag mo ang iyong kalooban. Magpapagyan ng bata ko rin sa labas at saka sa background. At may magmamanman din sa ito. Maraming salamat po, kapitan. Napakalaking bagay po dito. Sige ba? Halika na. Mga bata. Come on. Bakit dami pulis dito? Oo, ano? Sigurado na kayo ng protection sa mga otoridad. Matingit din talaga yung babae niya. Akalain mong maunahan tayo sa kilos natin. Anyway, meron ako isang taong dapat yung makilala. Eksperto siya sa ganitong klase pagkakataon. Sige. Ngayon, pagkatapos ng kanta ko, di ba magkakaroon ako ng spiel? Sasabihin ko yung purpose ng concert na ito. Tapos ko na rin papakilala yung mga street children. Tapos, kakanta na sila. Kailangan mo kayo mga bata yan. Dapat ang pinag-uusapan natin din yung mga malo. Walang kaya tayong mga bata. Wala tayong show. Ngayon, mag-i-inspire na sila. Ate, wala, please, kamusta sila? Paano sa'yo sila? Ano ko, Diyos ko na napakilala ko sinasabi ko sa sikreto natin. Wala, wala. Sinabi ko sa'yo, sasabihin ko manito sa amin na to. Shhh! Alis na sila. Ayun ang alis na sila. Ang dalalaki mo, kasi mukha kayo bumuha. Pero ikaw mukha kang mga ating na bakla. Laba ang mas maganda. Kapaloob o... Abay, saan wala ka? Nakalimutan mo na? May ng concert ni Monique. Kailangan makakabiro. Dahil baka maubusan kami ng upuan. Pagpasensya nyo na at wala kami ng pera ya. Kaya kami na lang. Mahal yung ticket ya. O, di sige, malis na kayo. Sige na. Sige na. Wala man lang ina.
The moment we have all been waiting for. Is she an illusion or is she real? May I bring to you so you can judge for yourself? Bawi niya ako. In the middle, Miss Monique Romero. Pinto kaya ko. Wala sa isa't isa'y kailangan. Dating pag-iwala Minsan nagpupun sa mga bata. at kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahal kita maging sino ka ako'y isang pula na umiibig sa'yo. At kahit ano ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka mahal kita, mahal kita. Hindi pinilay, hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, mahal kita. Hindi pinilay, hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka Thank you. Maraming salamat po. Mga kaibigan at tagatapos ko lang po ang meeting ay buong puso kong inihahandog sa inyo lahat na nagkaisang tumagilid sa makabuluhang konsyerto nito. Alam niyo naman po na ang lahat ng ito ay para sa mga batang lansangan na matagal na nangangailangan ng halina, pagmamahal at bubong na masisilungan. At
Nais ko rin po palang ihandog ang inawit ko kay Carding na dati ko lang bumusota. Carding, maraming salamat sa lahat ng ginawa mo pagtulong sa akin. Mga kaibigan, sa inyong lahat ay gusto ko ipakilala ang ilan sa mga batang matutulungan ng inyong pagdalawang gabi. Magpapasalamat po sila sa iyo sa pamamagitan ng isang awit. Ladies and gentlemen, please give a big hand to the Sex Angels. Nakita niya din. Kamu ng mga bata na yung nasa sulat. Ano yun? Sabi mo, sulat. Ang dami ng kakalit niya. Ang amo. Ang bataan to mo. Bakal. Nakita niya. Bakal natin. Nakilos ko po yun. Dali na yan. Miss, please. Doktora, bakit? Ano nangyari ba? Ako nagalit sa braso. Ligano. Nurse? At bumok? No, it's okay, baby. Konti na lang, ha? Konti na lang. Bakit ang hirap ilipit ng babae yan? Magsalita kayo. Anong dapat natin gawin? Relax lang, Gilbert. Meron akong naisip. Ano? Ewan ko kung okay sa'yo to. Nakikita mo ba to? Ano ka ka? Tama kayo eh. Nick. Boss. Umuwi na tayo. Sabi lang magtamaan ka sa akin. Pagdating mo rin tulad ka naman kung opisina ng nag-promote ng project mo dito. At sasabihin ko sa iyo kung anong dapat nilagay sa direkta pa. Mga bata, sabihin ko na kayo ng mga pinsan. Magpalit na kayo, ha? Okay? Dok, kumusta kong bata? It's okay now. Anyway, at least naman ang tama ng bala sa kaso ng bata. You don't have to worry about anything. Kaya, Ate Monique, Hmm? tumawag na pala sa Malu yung manager mo. Importanteng tawagin mo raw siya. hello? Hello, Malu.
Mukhang galing yata sa hasyenda niyo eh. Nakagaling sa mama ko. Pwede pakibasa na lang, please? Moni! Huwag ka mabibigla ha. Kailangan mo na umuwi ka agad. Namatay daw ang mama mo. What? Salamat ha. Sige, umuwi ka na sa Manila. May kaibigan na nagbablog. Kasi ano na Okay, now? Aling Marie. Naku, ano ginagawa natin dito? Hindi ka dapat nabalik dito, ma'am. Nakabalik mo kasi kung nagreklama eh. Ang mga pulaw mo, namatay na. Oo. Patay na mo. Patay ko. Mahigit ang isang linggo. Oo. Mahigit ang isang linggo. Bakit kayo nang pinaalam sa akin? Hindi ko siya patangan, ma'am. At saka, ma'am, hindi ako napadala ng telegrama. Natiwala ka ako rito kasi hindi naman ako makaalis dito. Ang isa sabihin ko sa inyo, ma'am, ang pamalo ay huwag lang din pinaso ng mga mundo. Oo, pero pinagbuha ko dito. Hindi mo ako pwedeng lumabas ng bahay. Tinasunod mo yung mama ko. Sa palagay ko mo, yung mga intention sa kanyang nagpahina sa kanyang katawan hanggang siya ay mamatay. Saan siya makalipin na yun? Ay, naku, ma'am, hindi ko alam. Dahil meron si Gilbert, kahapon daw kayo naabangan. Dahil Sige. Galing si Pamunik. Kainin mo at kay Gilbert. ano, ay, bitawan niyo ako. Lumama ka na. Okay ka na ba? Ha? Sumunik. Wala siya eh. Wala eh. Sumunik. Umalis siya eh. Ay, lahat. May kasalanan kayo sa akin ah. Bakit mo ako ba yung ano ko? Pasigla-sigla pa kayo? Matagal na pala ako sa sabong babae mo. Huwag mo ako taka. Kuya Gabi, pinag-usapan niya kami dahil gusto kanya sorpresahin. Sorpresahin. Kuya Gabi, nagmamadali siya umuwi sa asyenda nila eh. Dahil namatay din ang mama niya. Umuwi sa probinsya. Namatay nanay niya. Oo, Kuya Gabi, sa San Pablo. Kalakuan yun. Bakit siya umuwi doon? Baka lalaki Gilbert na. Mayroon ka ito ah. Ay, bisita ko sa bahay. Tutulungan ko pa rin. Dito na kaya. Okay, problema. Alam mo, bago pa lang pinakasalan ng mami, ay nagkasundo na kami ni Gilbert. Ay gagawin namin negosyo. Pagkakasalan ko sa Beatrice, dahil sa kanyang kwarta at kariyera. Si Gilbert, makakasunod ka dahil sa mga mamanahin. Tama yung ulit. Wala kang naging problema sa mami mo. Kadalahan eh, malinis na tinanggap ang kanyang pagkamatay ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak. Pero sa'yo, Monique, sa'yo, tumambak ang lahat ng problema namin mag-ama. Hindi. Hindi kayo magtatagumpay sa ng mag-ama. Habang buhay ako, at habang taglay ko ang matinong isip, ay lalabanan ko kayo sa kahit anong paraan. Ay Diyos ako, Gilbert, na masasandalan at matatawagan. At ang mga kampo ni Satanas na katulad ninyo,
ay walang kapanapanalo. Sa ilalim ka ng paa ko, Monique. Wala kang lakas para magsalita ng ganyan. Gilbert, kapala! Nasa labas, nababalik na tayo! Magkipagsabayan tayo. Dali si Monique sa taas. At ikulong. Ang pumilot ng masama. Itumba. Kasi, sabit ka lang sa operation ano. Kaya wala kang dapat gawin at hindi ka magigalap. Naintindihan mo? Eh, magbumukha ako sa kanito, Kapitan. Bigyan naman ako marabla. Civilian ka lang. Kaya wala kang pakialam. Nasa order. Wala kayong kalaban-laban at sa mga pulis. Sumuko na kayo! Sumuko na kayo! Tumas mo ba? Kaya, walang bahala dito. Ikaw pa rin ang huling paraan ng kabuhayan ko. At huling paraan ng buhay ko. Ikaw ang gagawin kong pader. Apo Gilbert, nakakalog din pala ang tuhod mo. Tumitiklop din pala ang buntot mo.
service. Sino na? Tanggol?
wala din yan, ano na, init sa tigun na, sa mga kasayad na yun, sa mga sanagan na
ano, sa may... Ano na gano'n? Sa may Durabox ni nanay, bala na. May urukan. Ikimpit mo. Bro. Urong na doon ka, Noy. Pa? Pa? Ha? Nilalamig ka? Gusto mo? Dito, kamay tayo. Ay. Patayin ko ng ilaw. Ay, Ang babawa. Naulit na rin tayo ng masin. Ang gala ni tayo ng masin. Wala ko yung balik. Ang kami na yung gala. Ang naman na tulog ko. Ang kami tulog ka. Ang maglang tao. Bukada ko ba? Ikaw lang patay. Ikaw ka magpulog.
Lamig na.